So welcome to my channel. So ngayon ang pupuntahan po namin ay isang trail na sikat dito sa Payao. So yeah, let's get it on. Okay guys, narating na namin ang daan papunta dito sa trail. So dito na kami dadaan. Okay guys, di pa namin na-reach yung bundok kasi napakataas. Masyadong mainit. Nag-rest muna kami, hindi pa namin na-reach. So mga ilang saglit lang, aakyatin na namin to. Grabe. So yan na guys, narating na natin pero grabe, ang init, pero grabe ang ganda ng view guys. Pag pumunta kayo dito guys, tips lang, no, dumaan kayo sa proper na way dito sa west part nya kasi nandun yung daan. Pero kung yung dinadaanan namin, grabe, napakahirap pero kaya naman namin. Okay, let's get it on. Okay guys, so na-reach na natin. Wow, grabe, napakaganda ng view. Sulit ang pagod nyo guys pag pupunta kayo dito. Pero mga guys, pag pumunta kayo dito, dapat wala kayong iiwan na basura. Kasi guys, kawawa naman si Mother Nature na pupunuin natin ng basura, di ba? So, pag pupunta kayo dito, dapat wala kayong dadalhin na basura. Ayan, nabubulol na nga ako. So, grabe. Ang puyat kasi guys. Nabubulol ako talaga. Pero grabe ang puyat. Pupunta pa sa So, ayan guys. Masisilayan natin ang ganda ng Payao guys. So grabe ito siya, oh. Napakaganda. Ayan.
Itong peak na to guys, matagal na siya, pero bago lang siya na-discover kasi yung mga LGU ang unang nag-discover dito. Yung mga local vlogger, ayan po, sila po ang unang nag-discover dito. Ayan, hanggang may nag-post sa Facebook na napakaganda naman pala dito. Kung gusto nyong magpahangin guys, ayan, pwede yan dito. Kasi guys, ang napakaganda dito guys, mas maganda yung view niya. Hindi lang yung view, mas mahangin pa. So ayan, pwede kayong pupunta dito, yung mga barkada nyo, yung mga friends. So pwede kayo dito pupunta kasi hindi lang sa maganda, mahangin pa. Pero tips lang, pag pupunta kayo dito, magbaon kayo ng tubig. Kasi po, tubig mo ang kailangan dito. Grabe. Ang trail na is maganda siyang akyatin. Yung masasabi ko lang dito is amazing view. Kasi po, maganda talaga siya. Ayan na guys, so nasisilayan natin ang ganda ng Payao. So what is the beautiful of Payao? Ito po yun siya, ang Tando Pataw Peak. Matagal na itong na-discover guys, pero binalik-balikan ito ng mga tao kasi grabe ang ganda ng view, di ba? Pag ikaw yung gusto mo, di ba, balik-balikan mo rin. Ganun rin yan dito. Punta mo dito guys, sasalubungin ka ng mas magandang hangin, mas magandang view. Ayan, kung pupunta kayo dito, sasabihin ko ulit to. Okay, bawal magdala ng basura dito guys, bawal magkalat. Kasi po guys, pag magkakalat kayo dito, anong mangyayari? Isasara nila to. So wala na tayong pupuntahan guys. So mapopromote naman tong lugar na to guys kasi binabalik-balikan ito ng mga maraming tao. Bilang maraming tao yung mga magdi-date. Ayan po. So guys, thank you for watching my video. I hope you click and subscribe my subscription button, and salamat po sa nag-thumbs up sa akin. Yung mga nag-subscribe, salamat po sa inyong lahat. Okay guys, dito na po nagtatapos ang ating view, ang ating video po. Okay, so guys, thank you for watching and click the notification bell. Updated ka sa mga bagong lugar na ating pupuntahan. Ayan guys, so thank you.